na po natin. So actually, 5 topics po ito. At nakakatawa kasi bagaman yun, medyo short, pero nabuod naman lahat yung pinaka-cover. So sa pinaka-objective, tandaan natin na yung labor natin hindi yan nagwawala ng mabuhay. Bakit? Kasi ano po yan, may reward. Okay? Meron po tayong reward na greater than po sa ating inaasahan. But for the purposes of this, para po matapos natin yung pinaka-outline, i-wrap up ko lang po. Okay po? Amen! Kalampakan po natin ang pagbuha. So, sinabi na po yung history ng ating pinag-uusapan. Meron pong vineyard, meron pong landlord, naghahanap po siya ng kanyang laborer. Unfortunately, napakabuti sa pagdating different season, siya po ay nakahanap ng mga laborer. So, anong mga klaseng laborer to? Yung mga nakatayo, yung mga naka-stand, yung sabi nga ni Pastor kanina, yung paulit-ulit. So, grace ng Panginoon yun, kasi po, ang ibig sabihin po na kahit hindi po tayo deserve na maging laborer, so wala sa atin yung qualifications bilang laborer, napili tayo ng ating Panginoon. Kaya pinagpala na po tayo. Amen! Siyempre, bilang laborer, meron po yung sahod, meron po yung sweldo. At makikita po natin dito, a denarius per day. So, in different aspects or in different lives, makikita natin na meron ibibigay sa kanilang si Lord ng parehas. So, umaga parehas sa hapon, nung hapon parehas sa gabi, and then nabigay na rin po sa ating contributions niya na bagaman tayo, may iba-iba tayong study sa buhay, salamat kay Lord dahil binigay niya tayo ng pantay-pantay na biyaya. At yun po yung kaligtasan ng buhay na walang Amen! Kaya meron po tayong buhay na walang yan po yung pinaka-greatest denarius, yan po yung pinaka-greatest na sweldo po natin sa ating Panginoon Jesucristo sapagkat tayo po ay nag-labor sa Kanyang vineyard. Amen! Palapakan po natin ng Diyos. So aside from that, meron din siyempre tayong mga remuneration sa buhay na natatanasan natin every time na tayo po ay sumusunod kay Lord. Pero ang pinaka-isa po sa pinakamagandang na regalo sa atin po yung faith po natin. So yung faith po natin, hindi po yun nawawalan ng kabulang. Bakit? Kasi alam po natin yung good fight of faith. Alam po natin yung tinatayuan nating pananalig at kilala po natin kung sino po yung pinaglilingkuran natin na ating Panginoon at Diyos. Amen! So yun, and pangalawa, contentment. Sabi nga ni Pastor Alex, through times, ang isa sa pinakamatinding regalo sa kanya ng Panginoon yung peace of mind. Yan yung sabi niya. So, grabe, napakabuti ni Lord. Hindi lang eternal life after this, bagkos habang nabubuhay pa tayo, meron ng denaryo. Meron ng remunerations yung mga labor natin. Amen! Kaya sabi mo sa katanong mo, pinagpala ka. Pinagpala po tayo. So, 1 Timothy chapter 6 verses 12, ito po yung mga iba pa po matitinding blessing po natin. Balik mo muna doon. Okay, pag i-mention po kasi natin yan, yung first time, ito po yung pinaka-board. So, meron po tayo, pinuperson natin yung righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. So, lahat po ito, pumapanood po sa totoong pagpapala. At yung totoong pagpapala po na ito, hindi po ito literal. Hindi po ito bahay at lupa, hindi po ito sasakyan, hindi po ito kaperahan. Pagkos ito po ay pumapalo po sa kalooban natin. Yun yung totoong pagpapala na dinaryo natin habang nabubuhay po tayo. Hindi man magbago yung sitwasyon mo, pero ang Diyos binago ka niya. Kaya eventually, yung pagtingin mo sa sitwasyon, iba. Kasi ang Diyos binago ka niya. Amen! Yun yung pagpapala ko natin. Pag binasa po natin yan, so, but godliness with contentment is a great thing. So, yung kakontentuhan, blessing po ng Panginoon yan. For we both nothing into this world and certainly can carry nothing. Ito pong 2 verses na to, napakahirap po nitong maunawaan. Madali siyang sabihin, amen? Pero mahirap siyang maunawaan. Pero once na ikaw nakatanggap ng denaryo kay Lord, dahil sa paglilingkod mo sa Kanya, dahil sa paglilibor mo, mauunawaan mo yan. Mauunawaan
natin. At pag naunawaan natin yan, mabubuhay po tayo ng masaya. Yun yung sinabi sa 1 Peter chapter 1 verse 8. Meron tayong kaligayahan na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Sapagkat nararanasan natin yung ligaya. Yun yung bunga ng ating pananampalataya ng kaligtasan. Amen. Okay, so having food, okay, content, but they that will be rich will fall into temptation. So pag naunawaan mo yan, na pinaka-dinaryo pala ni Lord hindi material things, malalayo ka sa snare. Dahil makukontento ka kung ano yung mga bagay na meron tayo. Kasi yun yung remunerations ng Panginoon sa atin. Amen? Amen? Ang pagpapala ng Diyos magmumula kung ano yung bagay na meron ka. Dahil pag si Lord nagpala at si Lord ang nagbigay dyan, kahit konti yan, dadami. Diba, remember? Na nagpakain ng Panginoong Isus ng 5,000 lalaki, ano yung meron? 5 isda at yung tinapay. Tama po ba, Bishop? 2 isda. Oo. 2 isda, 5 tinapay. Oo, yun na meron sila. Pero, kumain naman sila lahat. Amen. Meron pa, si Moses. Ano meron si Moses? Yung tinanong siya ng Panginoon nung nag-encounter sila sa Exodus. Tungkod. Pero ginamit ni Lord yung tungkod na yun para patunayan yung kanyang kapangyarihan. Ganun tayo. Pag pinagpala ka ni Lord, hindi mo kailangan ng maraming bagay. Kung ano ang meron ka, kaya i-bless ng Panginoon yan. Dahil Diyos siya na makapangyarihan. Amen. Amen! Yan, so yan. Pag naunawaan natin na ang treasure natin is hindi pang-external pang-loob, mauunawaan natin na lahat ng meron tayo pagpapala mula sa Diyos. Yung anak mo na makulit, pagpapala mula sa Diyos. Yung kapitbahay mo na lagi kang nakasimangot sa'yo, pagpapala mula sa Diyos. Amen. Maunawaan mo lang. Kasi yun yung totoong dinaryo natin. Yun yung totoong labor natin na bayad sa atin habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo. Gusto nyo ba yung ganong revelation? Gusto ba natin doon? Sacrifices. Para ayaw ko na. Sige, ready po tayo. Okay, so yan. For love of man is the root of forgiveness. So maunawaan natin yan. Kahit hindi explain sa'yo, makukontent ko. Kasi pinaunawa sa'yo ng Panginoon. Ang totoong dinaryo sa paglilingkod, ang totoong pagpapala sa paglilingkod ay hindi material din sa mundo. Kundi yung pagbabago sa buhay, yung pagbabago ka, magbabago ka. Hindi ba magbago yung sitwasyon, pero magbabago ka. At pag nagbago ka, magbubulat ka, doon magbabago yung sitwasyon. Kaya maling-mali yung kalagayan na pag nagbago na ito, maglilingkod ako. No. Hindi po mangyayari yun. Ano po yun na proven? Ang gawin mo, maglingkod ka, pagpabago kay Lord, makikita mo magbabago yung sitwasyon. Kasi yun yung totoong dinaryo natin. Yun, yung totoong remunerations natin mula sa Diyos dahil naglilibor tayo sa Kanya. Hindi lang eternal life, dito pa lang magkakaroon kayo, sabi ni Pastor Alex, please, kakaroon ka ng content. Kasi ipapaunawa sa inyo ni Lord. Ipapaunawa sa inyo ni Lord kung ano yung bagay na mahalaga. At pag naunawaan mo kung ano yung bagay na mahalaga, magiging matalino ka. Amen! Kaya matatalino tayo. Ano sa katawan, matalino ka, kapatid. Matalino tayo kasi alam natin yung bagay na mahalaga. Alam natin yung bagay na mahalaga sa Diyos. Alam natin yung mga bagay na ginagawa natin kay Lord, hindi nawawala ng kabuluhan. Alam natin yung panahon na nilagak natin dito, spiritual to. Ito, bagaman sa iba, akala nila, ay parang nag-spend kayo ng time, pero ito yung ganito mga pagkakataon. Ito yung kayamanan natin. Ito yung bagay na mahalaga sa atin. Bakit? Binago na kasi tayo ng Diyos. Pero nung hindi tayo binabago ng Lord, wala, parehas din tayo doon. Amen? Amen! Palakpakan pa natin ng Panginoon. Kaya, o man, these things follow righteousness, godliness, ito po yung bilang ito. Pero ito pa yung matindi. Basahin po natin yung 12. 5. Fight the good fight of faith. They hold on to your life. Whereunto the Lord calls you. Yung faith na tinatayuan natin, hindi focus. Hindi malabo. Yung dinaryo na sinabi ni Lord na eternal life, hindi malabo.
matutupad siya. Mangyayari siya. Magaganap siya. Kasi, plano ng Panginoon yun mula pa. Amen? Amen! Kasi po, yun yung ating good fight of faith. Yun yung pinaglalaban nating panalangin at pananampalataya. Yun yung kayamanan natin. Na kahit kailan, hindi mauunawaan ng tao na ang utak hindi nagbabago. Hindi mauunawaan ng tao kapag ang kanyang level ng thinking nandito lang sa mundo. Amen! Pero sa atin, sa tulong nila, unti-unti, sabi ko sa katabi mo, unti-unti. Dahil kaka-attend natin ng Saturday, kaka-attend natin ng gawain, kaka-personal devotion natin, unti-unti pinapaunawa ng Panginoon. Process yan. Hindi porket sinabi ngayon, alam mo na ngayon. Hindi. Amen? Okay, so palagpakan po natin ang Diyos ng Buwan. Remembers, remunerations, yan ang totoo remunerations natin. Pag tayo ay nag-labor kay Lord, meron tayong dinaryo. Ang dinaryo natin, eternal life, at yung bagay na meron sa mundo na to, contentment, and good fight of faith. Yan po yung kayamanan natin. Amen! Kaya sabi mo, mayaman po tayo. Okay, ngayon, papasok na dito sa tayo sa pangalawa, yung mga nagre-reklamo. Complaint. Okay, ito po, kung binabasa natin, dun sa bandang huli, bago pa nag-hire, sinabi niya niya yung tupa, di ba? Adinaryo per day. Pero nung dun sa bandang dulo, sa 16, sa 13, nag-complain sila. Yan. So, nag-complain na sila. Bakit ako nag-labor ako ng mahaba, ito ganito sa akin. Ito naman, nag-labor ng parehas kami. Amen. So, ang sumagot yung nag-upay. Ito yung sagot niya. Basahin po natin verse 15. Okay, expectations and comparison is not from God. Amen. May iba po tayong pagpapala. May iba't iba po tayong suliran. At may iba't ibang paraan kung paano tayo imubol ng Panginoon. Kaya huwag kang magkumpara. Huwag natin i-compare yung sarili natin na dinaryo sa iba. Huwag natin i-compare yung pagpapala na meron tayo sa iba. Huwag natin i-compare kung ano tayo sa iba. Sapagkat comparison, dyan po nagsisimula yung envy and jealousy. The moment that you compare yourself to other, it is a fruit, a result of envy and jealousy. Hindi ka lang aware na siguro naiinggit ka or nagsiselos ka. Kaya yung circumstances dito, dalawa yung sinagot ni Lord. Have the right to do what I would be doing man. Naiinggit ka. Pangalawa, are you envy dyan? Naiinggit. Amen! Kaya kung ano yung meron tayo na dinaryo, kung ano yung mga labor na meron tayo, yung particular yung madaling makita, sabi mo sa katabi mo madaling makita, dapat masaya tayo sa kapatid natin pag yung mga material things na lumalago. Amen? Amen. Pag siya pinagpapala, dapat maging masaya tayo. Huwag natin, pag kayo pinagpala yung kapatid, ano ba negosyo na? Masalukan niya. Hindi gano'n. Kasi may kanya-kanya po yan. May kanya-kanya tayo ginagampanan sa mundo. May kanya-kanya tayong responsibility na ginagalang sa mundo. Kung paano itong mga laborer, meron silang kanya-kanyang ginawa. Dapat, pinatunayan lang ng master, tamang sagot sa kanila. Dapat makontento ka, at pangalawa, huwag ka mag-envy, huwag ka mag-jealous, huwag mong ikumpara yung sarili mo sa iba. Sapagkat simula pa lang, sinabi ko na dinaryo a day. Isang dinaryo kada araw. Umpisa pa lang. Pero bakit nag-i-expect ka? Alam pala natin ang dinaryo natin kay Lord, good fight of faith. Alam pala natin ang dinaryo natin sa labor natin, contentment. Alam pala natin na yung dinaryo natin, hindi material things. Pero bakit pag
pag may material things yung kapatid mo, pag may material things yung ibang tao, kinukumpara mo yung dinari mo sa kanya. Amen! Ang punto ko dito, kung ano po yung meron tayo makontento. Kung ano po yung ginagampanan natin, gampanan natin ng mahusay. Kung maging negosyante tayo, magnegosyo ka ng maayos. Kung maging laborer ka, magtrabaho ka ng maayos. Hindi pwede lahat maging negosyante. Amen! Kapag nagtugtog ka, ito yung sinabi kanina ni Sir Jamil, sabi, hindi naman po ako nag-ano, pero pag sa music po kasi kahit turuan mo ng music po, hindi doon, wala talaga. Nasa music ka, nasa upuan ka, nasa paglilinis ka, nasa pangangaral ka. Ang reward at denaryo atin. Kaya huwag natin ikumpara yung karanasan natin, huwag natin ikumpara kung ano yung ginagampanan natin at ikopya yung iba. Kasi special tayo kay Lord. Kasi yung experience natin, yung mga meron na meron tayo, yun yung ginagamit ni Lord para i-mold yung pananalig at pananampalataya sa Kanya. Para lalo natin maunawaan kung ano yung totoong pagpapala na meron tayo. Amen? Ay, hindi ko ako galit. Alampakan po natin ang Panginoon. Kaya kontento po tayo. Huwag tayo mag-expect, huwag tayo mag-compare. Hindi sa Diyos yan. At sa katunayan, yan yung history ni Cain at Abel. Yan yung root kung bakit may unang pinatay. Dahil sa pagsiselos na yan. Amen! Kaya iwasan po natin yan. Proverbs 14:30. Yan ang sabi dyan. But the envy. Nakakaano yan, nakakagulog ng buko. Imagine mo yung buto na bubulog. E samantalang, di ba, pag namayapa yung tao, yan nga yung hindi mawawala. Di ba sabi sa Jeremiah, papalitan yung buto ng katawan. Hindi nabubulog ang buto, pero kapag may envy ka, nabubulog. Anong klase yun? So, ganun patindi yun. Yung akala mo lang, hindi ka nagsiselos, pero kinukumpara mo yung pagpapala ni Lord sa'yo sa iba. Parang hindi ka masaya doon sa pagpapala ni Lord sa'yo at gusto mo yung pagpapala ng kapatid mo, yun yung meron ka. Hindi po ganun. Hindi po ganun ang Panginoon. Hindi po ganun dinisan ng pagkakapatiran. Ang pagkakapatiran po, dinisan na kung saan makikita yung pag-ibig ng Panginoong Jesus. Paano mo mapapakita yun? Sa pagkukumpara? Sa pagsiselos sa mga kapatid? Hindi. Mapapakita mo yon sa pamamagitan ng pagpapaunawa, pagkaunawa. Amen! Ang pagpapaunawa, hindi naman overnight yun. It is a challenge every day, each day. Na dapat mananalangin tayo na Lord, tulungan niyo po ako na ma-appreciate yung mga bagay na meron ako. Tulungan niyo po ako sa denaryo na meron ako. Na huwag po ako magkumpara sa iba, kundi paghihihin ko kung ano po yung bagay na pinagkatiwala mo sa akin. Amen! Trabaho man yan, negosyo man yan, pamilya mo man yan, kung ano man yan, pag-aaral man yan. Dapat maging masaya tayo kung ano ang meron tayo. Dahil ang denaryo natin kay Lord hindi material things. But it is a good fight of faith, it is from within. Amen? Amen? Pero pag pinagpala ka ni Lord, bonus yun. Pero hindi doon nakabase yung denaryo, yung labor natin. Kaya mali yun eh, nag-labor ako kay Lord, dapat lumaman ako din. Actually, kapag ka nagkamali ka ng heart sa paglilingkod ni kay Lord at naging pera yan pa yung magsisimula ng pagbagsak. Amen. Amen. Kaya we must be careful for what we wish for. Dahil kung ano yung hiniling mo, baka mamaya pag nakuha mo yun yung malinday lang para babagsak. Sa totoong pagpapala ng Diyos. Amen? Amen? Parang po natin ang Panginoon. Salamat po. Ay, palagpak na pinagkala. Yung palagpak na hindi na po ang pagpapala. Kaya, so yan.
Lord, tulungan niyo po kami. Natin lang po, pakibigyan, possible. Okay? Adultery, fornication, deceit, yung mga plus pride, okay na yan. Taas na po tayo, pagpakan po natin ang Panginoon. So, yun na po yung dalawa. Okay na tayo, dahil generations, the complaint. Yun po yung dalawang topic. Dito na po ako sa topic ko. So, nagbibilisan ko na lang po ito. Kasi alam ko na pinagpala na tayo ng Panginoon. Amen. Alam ko na busog na po tayo ng salita ni Lord. At ako po ay nananalig na talagang grabe yung pagkilos ng ating Diyos na palatahan po natin ang Panginoon. Hey, so yan. So, dito na po tayo sa place of prayer. Yung last topic po. Okay? Nakita mo pwede. Yan, basa po, patulungan po ako. For right. So, may ano daw kingdom pwede, so may vineyard, may landlord. So, ang kingdom pwede daw ay kagaya yung landowner na nag-aasig ng paghahari ng Panginoon sa vineyard. So, very clear na yung vineyard na tinutukoy po dito, ito po yung nakasegregate na oo yan, meron laborer sa certain place para po doon makasig yung kingdom ng Panginoon. Ngayon, sa time frame po kasi, dito kasi sa earth natin, linear. Okay? So, pag linear yung process ng panahon. Diba, sinasabi nila madalas, na pag paupunta ka pa lang, pabalik na ako. Linear po kasi ang process ng mundo ng buhay natin dito. Ibig sabihin, kung sino yung may maunang pinanganak, siya yung mas matanda. Kung sino yung unang muling nanganak, siya yung mas bata. So, linear, dire-diretso. Pero sa time frame po ni Lord, at pag pinag-uusapan natin yung vineyard or spiritual na bagay, meron pong nahuhuli at nahuhuli. Magkaiba ng time frame ng spiritual dito po sa bagay na meron po tayo. Okay, bakit mahalaga to? Para maunawaan po natin yung work sa vineyard. Para maunawaan po natin yung purpose bakit po tayo nag-labor. Kasi nga po, sinabi ko po sa inyo kanina, nag-labor, yung mga nag-lilingkod or nagtatrabaho sa vineyard, matatalino. Kahit na in-emphasize dito sa Matthew 20, na ang kinuha na laborer dito is yung mga nakatayo sa marketplace at yung mga laborer na walang nag-hire sa kanila. Even though meron yung nauna, yung sinabi ni Pastor Keras, yung early, may nauna ng nag-minister. Pero I keep repeating na matalino tayo, even though galing yung qualifications. Amen? Amen? Okay. So we must live like a wise. Paano ba nalilive ang pagmatalino? Paano? Okay? So, see then that you walk not fools but the wise. Paano? Redeeming the times or the days of evil, wherefore we not get wise understand the will of the Lord. Para daw maging matalino, dapat na meron tayong pagkaunawa. At yung pagkaunawa daw yun, dapat maunawaan natin kung ano yung will ni Lord. Amen. So, nung nag-start po tayo nag-labor, nung nag-start po tayo sa vineyard ng Panginoon at paghahasik ng Kingdom of God, unti-unti, nauunawaan natin yung will ni Lord. Hanggang hindi ka nag-start mag-labor kay Lord, hindi mo mauunawaan ang will ni Lord. Naniniwala pa tayo na? Siguro, will mo lang yung nauunawaan. Napakalinaw sa senaryo na yung mga nakatayo, yung mga nagtatrabaho sa workplace, tinawag sila to work. Pero pinakamatindi doon, as working, unti-unti natin nauunawaan yung kalooban ni Lord. Bakit? Sapagkat gusto ni Lord, maging matalino tayo. Kahit na yung qualifications natin, sabihin natin walang degree, yung qualifications natin, gaya na nandito, nakatayo sa marketplace, walang tinanong, bakit kayo nakatayo? Idle, walang ginagawa. Pero kapag nagtrabaho ka pala sa vineyard ng Panginoon, you will be wise. Magiging matalino tayo. Bakit? Because you will understand the will of the Lord. Kaya lahat, sa madaling salita, lahat ng hindi nagtatrabaho sa vineyard ni Lord, idle, medyo masakit. Pero base ito sa parabola natin.
Total, ano naman eh, fasting and praying, ha? Okay po? Yung mga hindi nagtatrabaho po doon, either idle or wala silang ginagawa. Amen. And eventually, unwise. Because you will only wise, according to this, kapag you will know or you will understand the will of God. Kailan magsisimula mo ngayong unawan yung will of the Lord kapag nagtrabaho ka? Hindi mo maunawaan yung will of the Lord as long as hindi ka nag-labor. Amen! Kaya sabihin mo sa katabi mo, kanino pala tayo? Bakit? Kasi, unti-unti natin nauunawaan yung will ni Lord. Unti-unti natin nauunawaan yung will ng Panginoon. Kailan niya nagsimula? Sisimula na ikaw ay nagre-labor sa Diyos. Pero hanggang hindi ka nagre-labor sa Panginoon, nandun ka lang sa labas, sa katayuan o sa marketplace, idle ka, wala kang ginagawa. Wala ginagawa. But God is great. Why? Because sa senaryo na to, yung mga walang ginagawa, yun yung tinawag na Panginoon. Saan mo sa tayo pinagpala tayo? Grabe. Grabe. Okay, kaya, so dapat maging matalino daw tayo, maunawaan natin yung kanon ng Lord. Taas. Ngayon po, pag nandiyan tayo sa kaunawaan na yan, meron yung preservation. Hindi pwedeng maunawaan mo yung isang bagay nang ganun na yun. Dapat naka-preserve yun. Sabi yan, basahin po natin, wisdom, magbigay ka daw ng honor, you shall promote thee, and you shall provide honor and praise for them. Ay, sa Tagalog yan, ibibigay. Kapag meron kang katalinuhan, yun yung pagkaunawa sa bayan. At dapat daw yung pagkaunawa na yun, i-preserve mo. By what? By promoting it. Paano mo pinopromote ang wisdom? Paano mo pinopromote yung pagkaunawa sa will ni Lord? Amen. Paano ba? Diyan na papasok yung ano natin, yung world natin. Diyan na papasok yung mga personal things na meron tayo. Kaya hindi talaga tayo pwede mag-compare. Kasi iba yung kaalaman ni Lord sa Kanya. Dahil iba yung kalagayan niya sa kaunawaan ni Lord sa'yo. Dahil iba yung kalagayan mo. Iba yung background ng pamilya niya. Dahil iba yung wisdom ni Lord na ipapaunawa sa Kanya. At iba yung kalagayan mo. Amen! Siya, lumaki siya sa broken family. Ito, lumaki sa pasiglang pamilya. Ito, lumaki sa broken hearted. Ito, lumaki sa long-term relationship. Iba-iba yun. Because that is the time you will hire as a laborer by the Lord and we will receive a denario to see what is the will of God in our situations. Amen? Meron at meron ipapaunawa sa iyo ang Panginoon, lalong-lalo na pag ikaw ay laborer. Kung bakit pinahintulot ang isang hamon, kung bakit pinahintulot ang isang pagpapala, at kung bakit pinahintulot ka sa ganyang kalagayan na buhay. Meron at meron kaalaman, meron at meron karunungan ka. Dahil yan yung ating dinaryo, yan yung ating labor, yan yung will of the Lord in us. Amen! Palapakan po natin ang Panginoon. There will be last and there will be first. Pag pinag-usapan natin ang wisdom and will of the Lord, may mga nauuling nauuna at may mga nauunang nauuli. Pag pinag-usapan natin ang wisdom ng Panginoon. Amen. But one is for sure, okay? The timing of the Lord is always perfect. Hindi yan early, hindi yan late. Akala mo lang, delay yung sahod mo. Parang delay yung wisdom mo delay yung pagpapala mo Akala mo lang yun. But one day you will realize, after, that God is good. Diba? Romans 8:28.
All things work together for good to those who love the Lord and to those who are called for His purpose. Kaya nga tayo nag-labor. Kaya nga tayo gumaganap eh. Bakit? Kasi may purpose yung pagganap natin. Talaga nag-labor tayo, gumaganap tayo, o hindi natin na nauunawaan yung purpose na ginaganap natin. Ang possibility mo, di ba, pag normal na laborer, hindi niya parang wala pa dire-direction yung trabaho niya, anong ginagawa? Di ba, tinatamad? Minsan ayaw niya nang pumasok. Napipilitan na lang. Pero kapag kayo isang nagtatrabaho, alam niyo yung purpose niya, nauunawaan niya yung ginagawa niya. Ay, naku, alas 8 pa na ng umaga, nandun na yan sa pwesto. Kasi nauunawaan niya. Ganun din tayo. Umpisa, akala natin yung pagtatrabaho natin sa vineyard ng Panginoon, hindi natin nauunawaan. Kaya parang papetis-petis na tayo ng Kristiyano, parang parelax-relax tayo. Pero habang naglilibor ka, nauunawaan mo yung kingdom of God, yung pinagtatrabahuhan natin, magkakaroon ng purpose, magkakaroon ng meaning. Amen! Amen! Kaya nga, maghintay tayo doon. Diba? Kaya yung kanyang sister Jam, naunawaan niya doon, na nag-inom siya. Amen? Kay Pastor Alex, yung madalas siyang pinapangaralan din siya ng magtunasan. Kasi sa wisdom ng Lord, merong nauunang nauhuli at nauhuling nauhuli. Kaya huwag natin ikumpara kung ano yung meron tayo sa iba. Huwag natin ikumpara kung ano yung kalagayan natin sa iba. Sapagkat sa kalagayan mo yan, dyan magsisimula yung karunungan at kaalaman ng Panginoon sapagkat ikaw ay nagtatrabaho sa Kanya. Napakon po natin ang Panginoon. Yan. So, the exemption. Kahit lagi may exemption ng rule, ha? Kahit sa law, sa batas, lagi may exemption na. Pero dapat maunawaan natin kung ano yan. Sabi diyan, maraming binabalak ang tao. But the Lord, kung plano ni Lord, kung ano yung kalooban ni Lord, yun ang ngayon. Totoo po yan. Kahit anong sipag mo, kapag ka pinitulutan ni Lord na hindi aangat ang kabuhayan mo, hindi aangat yan. Exemption to the rule. Sinasabi ng mundo na to, kapag ka masipag ka, aangat yan. Pero lagi na exemption to the rule. Amen. Hindi lahat ng tamad, mahirap. May mga tamad na yung mayaman. May exemption to the rule. Lagi yan. Kahit sa batas natin, di ba nga yung pag nagkaroon ng quarantine, hindi lahat maku-quarantine, may exemption to the rule. Live, di ba? Kahit sa mga simple na law, laging may exemption to the rule yan. Kasi, ang wisdom doon ito. Bakit? Kahit ano daw pinaplano ni Lord, hindi, kahit ano daw pinaplano ng Diyos, yung Panginoon pa rin ang magtatakda. Kaya kung ano yung mga bagay na meron tayo, tinakda ni Lord yan na nandiyan. Amen. Amen. Pinaplano natin na makalipas. Meron tayong mga gagawin para makalipas. Pero kung pinintulutan ni Lord, na babalik ka dyan, babalik. Kasi nga tinakda yun ng Panginoon. Dapat maunawaan natin yun para magkaroon po tayo ng katalinuhan. Dahil yung katalinuhan, yung understanding, yun po yung magbibigay, yun po yung totoong pagpapala ordinaryo. Amen? Kaya huwag po tayo mag-complain. Kaya natin, grabe naman ako magtrabaho, bakit hanggang ngayon, hindi pa ako regular. Grabe naman po ako mag-aral. Bakit hanggang ngayon, parang napupolitika yung school namin, hindi ako yung nagtatap. Gumawa ka na. Huwag mong expectin na kapag, ito tanay, Galatians chapter 6, verse 7 o 9. Okay? Kung ano daw yung itinanong, may nakaano si 7. Pero pagdating doon sa 6-9, nakita niyo, huwag ka magsawang gumawa ng mabuti. Pagtak ng panahon, ikaw ay aalit at itabay sa sabi. May anihan. Pero yung anihan na yun, umapatungkol yun, alagay ko,
Hindi dito sa mundo. Kundi ang yan yun na bibigay sa iyo ng Panginoon. Sa katunayan, ayaw ng Panginoon na nag-harvest ka sa mga bagay na ginawa mo ng maayos. Diba yung gagawin mo ng lihim, pagbibigay, pananalangin, pag-aayon mo. Kasi daw, pag ginawa mo yun ng hindi lihim, nakuha mo na reward mo. Anong ibig sabihin mo? Exception to the rule. Hindi porket tayo ay gumawa ng mabuti. Yung ginawa mo ng mabuti, babalik ka kanya ng mabuti mo. Amen? Amen? Kaya pag ganun kasi tayo mag-isip, kung ba, kaibigan mo, ginawa mo ng pabor, ginawa mo ng mabuti, pinakitaan mo talaga. Tapos ang end, yung kaibigan mo, iba yung dinalik sa'yo. hindi yung hindi yung stand mo. Pag ginanon mo yun, hintayin mo yung reward sa Panginoon. Amen. Pag ang Diyos ang nag-reward, iba. Colossians 3:23. Gawin natin ang lahat para sa ating Panginoon. Hindi natin gagawin yung tukulin natin para i-please ang tao. Hindi ka gagawa ng mabuti para i-please ka yung kaibigan. Hindi gagawin mo yun para sa Panginoon. Dahil alam mo, na kapag ginawa mo yun kay Lord, mawawala yung expectations. At alam mo na ang mag-reward sa'yo ang Panginoon. Amen! Napakal ko natin ang ulit sa buhay. So, para maging matalino, i-persevere natin yung wisdom. Para mag-persevere yung wisdom, mag-work tayo dun sa vineyard. Habang nag-work po tayo dun sa vineyard, mauunawaan natin yung will of God. Ngayon, pag nauunawaan natin yung will of God, hindi pala lahat, lagi na exemption. Ang exemption kung ano yung kalooban ng Panginoon. Lagi yun. Kahit ginawa natin yung effort natin, kung hindi pinagkaloob ni Lord, hindi natin yun makakanta. Exemption nga yan to the Lord. Okay? Bakit? Bakit ganon? Bakit ba ganon? Bakit ganon yung logic? Kasi gusto ni Lord, iba yung focus natin. Gusto niyo po ba doon sa focus? Bakit ba ganon? Nagtanim ako ng mabuti sa mundo na to, nag-ani ako ng hindi kalbutihan. Nagsipag naman ako, hindi ako nagdaya. Pero bakit? Parang iba doon sa in-expect. Bakit? Kaya may nice meron po dito. Palapakan po natin ang Panginoon. Ayun, no? Po, kasi po, nice dinner po yan. Asahin po natin yan. Matthew 16, day. So yun, ang katubunan dyan, bakit yung expectations natin, hindi yun yung nangyayari, yung parang ginagawa natin, iba yung mali. Dahil gusto, ang pinaka-bottom line mo, yung heart natin, gusto ni Lord na. Kasi kung nasaan yung heart natin, nandun yung ating kayang. Kaya pag masyado ka nakafocus doon sa mga bagay na nandito, most probably, yung kayamanan mo nandito. Kasi nandito yung puso natin. Pero bakit nangyayari? Para maunawaan natin na ang dito sa mundo na to, merong hangganan. Merong sakit, merong pait. Kasi nga, ang treasure na nilaan sa atin ni Lord, hindi naman dito. Kundi para dun sa totoo kayamanan. Amen. Madaling sabihin, mahirap maunawaan. Pero mauunawaan mo yun, kailan daw kapag ikaw ay nayon. Mauunawaan mo. At ipapasabi sa iyo, mararamdaman mo mag-iisip mo na pinagpalaran mo. Hindi dahil sa material things na meron, kundi dahil sa kagalakan ng pagliligtas ng Diyos sa buhay. Amen? Yun yung kayamanan mo. Yun yung dinayot ko natin. Yun yung upa na binigay sa labor natin sa mundo. Hindi lang eternal life. Dito pa lang, magkakaroon ka ng contentment. Magkakaroon ka ng blessing. Hindi dahil sa material things na meron ka, kundi dahil maunawaan mo yung will ni Lord sa iyo. Amen? Amen! Parang po natin ang Panginoon. Yes! Okay? Then, Jesus said,
Cycle natin eh. Okay, so yan yung greatest commandment. Ayan, siyempre una, mamahal natin ng Panginoon. Pangalawa, kung yung labor natin, kasi finish mo na kasi sa araw ng pag-uupo, malulungkot ka kapag kayo kaaway mo, pag-uupo ka sa impyerno. Kasi pag nagkaroon ng second date, imagine mo, eternal mo. Ikaw ba, pag may sakit ka lang sila si ganun, papayag ka na yung kaaway mo, mapunta doon. Pag nakakaunawa ka, kahit ikaw, hindi ka papayag yung kaaway mo, mapunta doon. Kaya sinabi ni Lord, Jesus, you love your enemy. Ibig sabihin po nun, pag nagkaroon ng judgment, pag nagkaroon ng araw ng pag-uupo, mahabag ka dahil sa matinding parusa. Okay? So, yan. So, labor in the vineyard of God, apply the greatest commandments. Dapat may pag-ibig po tayo. Hindi lang unawa, hindi lang wisdom, hindi lang pagkaunawa. Dapat may lang po tayo. Hindi mo sa katabi mo lang, mamahalin natin yung mga mahirap unawa. Okay? So, and don't expect temporary pain. Don't expect temporary fame, power, treasures, because there are not our true reward. 2 Corinthians chapter 4, verse 16 to 18. Next po tayo. Okay, for which cause, okay, for which cause we think not, but to our man perish, yet inward is renewed day by day. Pakibasa po yung 17 and 18. Napakaliwanag. Everyday daw, pag everyday, nababawasan yung buhay natin. Pero sa eternity, sa spiritual, sa pag-alam ng ilaw na Lord, everyday na dadagdagan yung buhay. Kasi, eternity yun. Dito sa buhay natin, everyday nababawasan yung buhay natin. Tama? Umiidad kasi tayo eh. Amen? Pero pag sa spiritual, inward, everyday na dadagdagan yung buhay natin. Bakit? Everyday kasi nauunawaan yung Lord sa'yo. Dahil nagli-labor ka sa Kanya. Diba? May mga nauunan, nauhuli, at may nauhuli. Amen! Bakit ganon? Para daw nauunawaan natin na yung mga bagay sa mundo na to, hindi daw yun yung mga importante, mas mahalaga daw yung mga hindi nakikita. Kasi daw yung nakikita temporary. Yung hindi nakikita, eternal. So yung buhay natin dito, nagigising tayo everyday, nababawasan yung buhay natin kasi temporary yun. Pero yung inward natin, nare-renew natin day by day, everyday nabubuhay yun, nadadagdagan yun. Kasi spiritual yun. Amen! Kaya matalino tayo. Yung ginawa natin Saturday ngayon, nabawasan man yung buhay natin sa mundo na to, pero nadagdagan yung buhay natin sa spiritual. Amen. Tawag? At lago ka. Okay? So yan. So don't expect temporary pain, treasures, because it is not the true reward. The new life in Christ that provides us hope that even in the vineyard has its end. Sabi ko sa inyo, meron lang panahon, meron lang hangganan, may ending. May ending na mangangaral po tayo. Nakuha na tayo ng Panginoon. May ending na maglilingkod tayo kay Lord. May ending na pagkaupo tayo. May ending. But God is great. Dahil even though alam natin may end, merong isang pinakamatinding pagpapala bukod sa eternal. Sino pa ba naman? Gusto po? Ito yung purpose kung bakit pinaglalaban natin yung faith natin. Ito yung dahilan kung bakit nabubuhay tayo na kahit mga may pagsubok, pinipilit natin tumayo sa Espiritu. Ito yung dahilan ng mga apostoles kung bakit pinilit nilang mamatay sa kabila ng pag-uusig kaysa magkamit ng masagalang buhay sa kapayapaan.
Gusto mo natin nalaman? Ayan. Lapakan mo natin ang Panginoon. Sayo mo natin. I am the vine brother. He that abideth in me and I For first fruits, or without me, you cannot. If a man abide not in me, he comes forth as a branch, and it's wicked. men And then gathered and cast them into the to fire, the fire. and they are burned. Napakabuti niyo. Kasi kaya pala tayo nakakapagpatuloy dahil sa kanya. Kasi pag wala siya, di tayo makakapag. Kaya tayo nakakapag-Saturday tayo kayo. Kaya po ako nakakapag-ano dahil. Napakabuti ng landlord natin na nagayar sa atin. Hindi man tayo qualified. Pero binigyan niya tayo ng upa. Upa na maunawaan yung will niya sa buhay natin. At hindi lang yun. Binigyan niya tayo ng kapangyarihan para matapos yung praise. Binigyan niya tayo ng power para matapos yung buhay natin. Kasi siya yung vineyard. Siya yung source of power natin. Siya yung source natin. Hindi mawawalan yung labor mo will never be in vain. Kasi yung pinagmumulay niya yung Diyos. Hindi yan nagmumula sa iyo. Hindi yan nagmumula sa strength natin. Hindi yan nagmumula sa kalakasan natin. Hindi. Nagmumula yan sa Panginoon. Because He is the man. We are just the man. For without Him, we can do nothing. Pag wala siya, yung ginagawa natin walang kabuluhan. Kahit sunugin yung katawan mo, walang kabuluhan. Kahit anong gawin mo, para paglikuran si Lord, walang kabuluhan. Kasi wala yung bite, wala yung source, wala yung Panginoon na nagbigay ng buhay para turusin tayo. Walang kaligtasan, walang kahit sa kasalanan. Lahat mamamatay. Walang buhay. Pero salamat. Kasi yung pag-deliver natin, hindi mawawalan ng saysay. Kasi malinaw sa atin yung sinasalingan ng ating pananampalataya. Malinaw sa atin na meron tayong pag-asa sa kabila ng kamatayan. At malinaw sa atin na ang pinakagdakila sa lahat is gawin mo ng bagay na may pag-ibig. Praise the Lord. Madali yung masabi. Dahil pag-pray natin na maunawaan. Dahil sa panahon na maunawaan, magkakaroon ng kagalakan yung puso natin. Na matuwa ka na yung buhay na meron. Magiging masaya ka kahit kulang mo. Magiging masaya ka kahit nagsasaluyot ka araw-araw. Kahit anong meron sa buhay mo, magiging masaya ka. Hindi dahil sa bagay na meron ka dito. Kundi dahil na unawaan kung ano yung layunin ng Diyos sa buhay. Salamat, meron tayo. Salamat, tinubos ka tayo. At salamat, nagkaroon tayo ng pagkakataon makapagtrabaho sa buhay.